guys, welcome back again to my channel. So ngayon, may share ako ngayon na tungkol ito sa mga action cam or sa mga motovloggers dyan, na ang problema ay malakas ang wind noise. Kumbaga, kung magbo-motovlog kayo, ang hangin ay malakas at marirecord sa action cam nyo. So, syempre, depende na yan sa action cam. Pero sa atin na first timer lang or beginners, so gamit lang natin is mga mumurahing action cam lang. So, by the way, kaya tayo nagtatagalog ngayon is para na rin sa ating kapwa motovloggers na maintindihan nila yung ideas na i-share ko. Though madami na to sa online, sa YouTube, so madami na tong mga idea na sinishare. So i-share ko lang with matching test, DIY windscreen at saka yung stock lang na mic. So ayun, ang action cam pala natin is itong Akaso. May Akaso ako. This is Akaso B50 Pro. So ito yung ginagamit ko parati sa video ko. So problema ko dito is yung mic niya. So ito yung mic niya. So medyo malakas yung hangin niya na masasagap kung gagamitin ko siya sa motovlog ko. So kagaya nito. So ngayon, ang gagawin natin is magdi-DIY tayo ng windscreen. So may nabibili naman na ng mga windscreen kagaya ng dead cut na windscreen. Hindi ko lang alam kung magkano sa online, hindi ko pa na-check. So maybe hindi siya abot ng 100 pesos. So maybe nasa 98 or 80 pesos lang. So check nyo lang sa online. Pali sa atin, i-share ko sa inyo kung paano yung ginawa ko dito para ma-reduce. Hindi siya mawawala pero ma-reduce niya yung wind noise. So magsasample ako mamaya with this one only at saka yung DIY natin. So magsisimulate tayo ng hangin. Ang gagamitin natin is itong blower natin. Kung may blower ako dito, medyo malakas din to. So ito yung gagamitin natin. Gagamit din tayo ng helmet. Helmet ito, Ibo ko. So mag-simulate tayo ng hangin. So gamit ng blower ko saka ito. So magti-test tayo ng full close, tapos half, tapos full. So dito natin ilalagay yung mic sa may chin para masimulate talaga natin yung hangin sa labas. So ayun. So ngayon guys, tuturuan ko kayo kung ano yung ginawa ko sa mic ko para mawala yung or ma-reduce yung wind noise. So ang materialis lang na i-prepare nyo is ang face mask. Ito, i-cut nyo lang siya sa gilid, tapos gawin nyo ganito. Mas maganda kung dalawa. So ang mask na nakuha ko is isa lang, tsaka ito. So wag nyo tong tatanggalin itong foam. So ang gagawin lang natin kung dalawa ito is mas okay. So sa akin isa lang. So this is only for example. So ang gagawin nyo is tutupiin nyo siya ng ganito. Tapos ilalagay nyo siya sa gitna. Ganoon.
So ganito na siya. So next is tutupuin niyo siya dito sa gitna ng ganito. So ganito. Yan. Sa kabila naman. Yan. Tapos lalagyan nyo siya ng goma or kahit na anong pang tali nyo. So sa akin is yung strap lang ng face mask na gagamitin ko. So this is only for example. So kayo na bahala kung ano yung gagawin nyo sa pagtali ng mic nyo. So tali ko lang ng ganito. So take note lang guys is wag nyo siyang higpitan ng sobra kasi yung foam na nasa ilalim is mapipress siya. So pag napipress siya, so parang wala lang din yung ginawa nyo kasi itong face mask is sasagap din to ng hangin. Madedirect siya sa mic nyo mismo, parang mababypass. So ganito. So ganyan lang guys. So ngayon ito try natin sa hangin. Magsisimulate tayo together with the audio. So babalik ako guys. So ayun guys, nagawa na natin. So ganito na yung itsura ng mic natin. So binalot natin siya ng face mask. 2 layer ng face mask. So ngayon magsisimulate tayo ng hangin. Tayo ng helmet para mag-simulate ng hangin. Tsaka matry natin kung ano yung pinagkakaiba ng may ganito at tsaka yung foam lang na stock. So ngayon ilalagay na natin to dito sa helmet. So ayun guys, magte-test tayo ng naka-helmet. So naka-full tayo. So naka-fully visor. So mamaya magte-test tayo ng naka-full open, half open, tapos naka-full close. So ngayon, gagamitin natin ang blower natin para mag-simulate ng hangin. So estimated ko ito sa hangin na to na ibubuga niya is around 30 to 40 kilometers per hour na wind. So ito guys, try natin. So ito full face, full close visor, chin position, mic. So let's try and go. So ito, makikita nyo guys na malakas talaga siya. So try natin, nakadirect na to sa helmet natin yung hangin. So ito, mic test 1 2, mic test 1 2, full close. See, kita nyo, malakas talaga siya. Bola lang yan. So wind simulation, full close visor, mic position at the chin. So let's go. So ayun guys, mic test 1 2, mic test 1 2, full close helmet visor. So ito guys, kita niya siya. So malakas siya guys. So try naman natin yung half lens open. So ito, half lens open. So mic check 1 2, mic check 1 2, full half open lens, half open lens. So try naman natin ang full open visor. So ito, full open visor. So mic test 1 2, mic test 1 2, full open,
visor, full open visor. So ayun, narinig niyo naman kung ano yung improvement ng naka-DIY. So DIY na mic. So ngayon tatanggalin natin to. Tapos i-compare natin sa first video kung ano yung pinagkaiba. So kayo na magja-judge kung ano yung pinagkaiba ng may ganito tsaka yung naked lang. So tatanggalin. So ito na guys, naked siya. So ayun, naka-record na. So dito lang guys is audio lang yung i-record natin. Magre-review ako nito kung ano yung quality ng camera to. Mic check 1 2, mic check 1 2, full face, helmet, full face, visor. Test 1. So mic check 1 2, mic check 1 2, full face, visor, full face, visor. So ngayon guys, ito-try natin half close visor. So mic check 1 2, mic check 1 2, half close visor, half close visor. So next is full open visor. So mic check 1 2, mic check 1 2, full open visor, full open visor. So ayun guys, na-try na natin yung dalawa na naka-open at saka naka-DIY windscreen, no? So far, malaki yung na-reduce niya sa wind noise, no? So para sa atin ng mga low budget na motovloggers, so mas maigi na mag-DIY na lang, no? So kung may pera naman, so pwede kayong bumili nung dead cut na windscreen, pero it's up to you. Pero para sa akin is okay na to, kasi may plano din tayong mag-upgrade ng action cam soon. But as for now, so gagamitin ko to. So actually mga 2 taon na to sa akin. So medyo matagal-tagal na rin to sa akin. So solid din naman tong Akaso. May magulang to na Brave 7 LE. Maliit lang yung diferensya niya sa presyo nito. So ang napili ko is ito. Kasi may nakita ko dito na wala sa Brave 7. So ayun. So ito yung binili ko instead of the kuya nito. Just wait for my next video guys. Magre-review tayo nito. Kasi may mga tricks ako na discover sa Akaso na pampaganda ng kuha ng video no. At saka ito guys is naka 4K resolution na din to. So sulit na sulit to. So yun lang guys. Salamat sa panonood. So sa lahat ng hindi pa nakasubscribe, so please do subscribe my channel. And also hit the like button if you like the videos, and also please hit the notification bell for more upcoming videos. So once again, thank you again guys, and have a nice day.